Yo, what's up? I'm calling you. Yo, what's up guys? May bago na naman tayong upload na video. Ayan. Yan, inugasan natin yung spinach. Yan po ang spinach. Ayan. Inugasan natin ng maigi. Ayan. Ayan siya guys. Inugasan natin ng maigi. Ayan. Ayan. Pakukuluan natin. Ayan. Ayan. May tubig na yan. Yan sa kawali. Ayan. Tatakluban muna natin. Ayan siya. Ayan yung malinis na spinach natin. At yung karni natin, yung meat natin. Yan ang ihahalo natin mamaya. Ayan siya. Frozen kasi. Papatuluin muna natin. Ayan yung fish natin. Ayan siya guys, yung fish. Ayan. Ayan. Ayan yung fish. Nalagyan na yan ng pepper, yung paminta. Ayan. Ayan siya. Pinapatulo lang muna natin. Ayan yung bigas natin. Ayan. Magluluto tayo. Magsasaing tayo. Dito na tayo magsasaing sa rice cooker. Ayan siya guys. Ayan. Salang na natin. Ayan siya. Ayan. Sasalang na natin. Ayan yung kanin natin mamaya. Ayan. Ayan yung meat natin guys, yung karne natin. Ayan. I-steam muna natin. Ayan natin sa oven. Ayan siya. Ayan siya guys. Ayan. Set lang natin yung heat at saka timer. Ayan. Ayan siya guys, yung timer natin. Ayan. Ayan. Kumukulo na yung tubig sa kawali natin at ilagay natin yung spinach natin. Ayan yung spinach. Ayan. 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 Pakukuluan natin to, yung spinach. Ayan siya guys. Ayan siya. Pero pagluto natin ito, hindi natin i-overcook yung spinach kasi malalata. Ayan. Ayan. Tama-tama na yan. Ayan siya. Ayan. Pwede na natin ilagay sa plate, sa plato. Ayan siya. Lagay na natin. Ayan. Ayan siya guys. Ayan. Lagay na natin sa steam lang natin para walang mahalong tubig. Ayan siya. Ayan na guys. Ayan. Ayan. Ayan na. Lagyan na natin sa plate natin. Ayan. Ayan. Yung fish natin. Lagyan natin ng ginger. Ayan. Lagyan natin ginger. Ayan. Ilagay natin sa taas. Ayan siya. Ayan yung fish natin. At i-system natin. Ayan. Ayan. System natin muna. Ayan. Ayan. Takipan. Ayan siya. Takipan na. At yung sausawa natin. Yung sauce natin. Ayan. Ayan siya. At ito na yung niluto natin yung meat natin, yung pork. Ayan. Yung ribs yan. Yung ribs guys. Ayan. Ayan. Binaliktad lang natin. Ayan. Siset na naman natin ulit. Ayan. Ayan. Siset na natin yung time tsaka yung heat ng oven. Ayan siya. Para maluluto.
Kasi frozen kasi yung meat natin. Ayan, nilagyan natin ng mantika, oil. Ayan, lagyan natin ng mantika. Ayan siya. Ayan, lagay natin yung ginger natin. Ayan. Ayan, ginger guys. Slice ginger. Ayan. Ayan siya. Ayan. Lagyan natin yung spring onions. Ayan. Naka-slice na. Ayan. Para mabango yung dapat kompleto yung mga ingredients natin, yung kung sa Bisaya pa, mga lamas natin. Ayan, maganda kasi pag kompleto yung mga ingredients sa pagluluto. Ayan siya. Ayan, gisa-gisa lang muna. Ayan na. Lagay natin yung sauce natin. Ayan, ihalo natin dyan. Ayan, mix lang natin. Ayan, pakuluan. Ayan, medyo lakas ng siga ng kwan. Ayan siya. Ayan siya, pakuluin lang natin. Ayan. Ayan siya, lakas ng kwan ng. Ayan, luto na yung kanin natin dito sa rice cooker. Dito tayo nagluluto sa rice cooker para madali lang. Ayan siya. Ayan, kumukulo na din. Ayan, lakas ng gas range natin. Ayan, ito yung fish natin, yung pinastem natin na fish. Ayan siya guys, luto na yan siya guys. Ayan, okay na yan, pwede na yan siya. Ayan. Ayan, yung fish natin. Ayan. Ayan, ito na siya guys, yung fish natin. Ayan, hinaan ng. Ayan. At ito yung sauce natin. Ilagay natin sa taas. Ayan. For plating natin yan. Ayan, ihalo na lang natin. Ayan siya. Ayan, ihalo na lang natin. Ayan. Ayan siya. Ayan, yung finished product natin. Ayan siya guys, yung fish natin na stem. Ayan. Ayan, dito na naman tayo sa isang kawali. Lagyan natin ng mantika, oil. Ayan, lagay tayo ng bawang. Ayan, yung bawang natin. Ayan siya. Ayan, isa lang natin. At lagay natin yung spinach natin. Ayan na yung spinach natin. Ayan. Ayan siya. Medyo hindi to talaga yung spinach natin kanina is yung pinakaluan na natin yan ng tubig. Tapos kinuha kagad para hindi siya ma-overcook. Pangit kasi pag overcook na siya guys. Ayan na. Ayan na. I-mix lang natin. Halo-halo lang natin yan. Andyan. Ayan siya. Ayan. Ayan siya guys. Ayan. Halo-halo lang natin. Ayan. Mix lang. Ayan. Ayan siya. Ayan guys. Ayan, lagyan natin ng salt. Ayan. Konting salt lang. Para may lasa din. Ayan. Yung hinalo natin isa iodized salt. Ayan. Ayan siya. Lagyan natin. Ayan siya. Ihalo-halo lang natin para maka-absorb yung asin natin, yung salt natin na inilagay sa spinach natin. Ayan. Ayan siya. Ayan. Halo-halo lang natin yung spinach. Ayan siya guys. Ayan. Ayan o. Mix lang natin yung spinach. Ayan. Luto na naman. Luto na to eh. Ayan. Kinuha na natin yung karne natin, yung
yung nilagay natin sa oven. Ayan, luto na siya yan guys, yung ribs. Ayan, yung meat natin, yung karne. Ayan, luto na po siya. Ayan. Ayan o. Pwede na yan. Ayan. Ayan siya. At isa-slice na natin. Ayan, slice lang natin para madali siyang, ayan, naka-slice na. Isa-slice lang natin. Ayan, slice lang natin guys. Ayan. Ayan siya. Slice lang natin. Ayan. Ayan. Mainit kasi. Gamit natin yung gunting tsaka gunting tsaka tinidor. Ayan. Ayan siya. Ayan siya. Ayan. Luto na talaga. Ayan. Yummy. Sarap yan. Ayan siya guys. Ayan yung ulam natin ngayon for breakfast. Ayan siya. Ayan. Ayan. This is it guys. Ayan. Luto na. Ayan. Lagyan natin ng sauce. Yung pampalasa para masarap. Ayan siya. Ayan o. Ayan. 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 Konti lang. Ayan siya. Ayan natin. Ayan. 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 Lagyan natin. Ayan siya. Ayan guys. Thank you sa inyo guys ha. Laging sa pag-support sa channel. Sa munting channel natin. Ayan siya. Ayan. Ayan. Cook na. Luto na po. Ayan. Ito yung ating spinach. Tsaka fish natin. Yung stem fish. Ayan. Luto na. Ayan. Yung pork ribs natin. Ayan. Ayan guys. Maraming salamat sa inyong pagpanood guys. And kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, please like and share naman para updated ka sa mga bagong video ko. Ayan, luto na yung kanin natin. Ayan, pwede na tayong kakain guys. Tara, kain na tayo guys. At maraming salamat sa inyo guys ha. Maraming bye bye. God bless.